Hello mga manay! Fans ka ba ng Batang Drummers? Well, dito kay Hilbal, updated ka sa mga gigs nila. Kaya, subscribe na! Tara!
ikaw ay lago sa masamang bisyo. At una mong nilapitan at kung inanlumuluan, tatanong na ng matagal yan. At ang iyong mga mata ibigay lubuan, hindi mo napapansin. Magsisisi at sa isip mong malaman mo ika'y nagkamali. Napapadaan sa hangan, may nagsisigawan ng aking tingnan. Patok na kaya kung matangkan. Ang pera'y isis na dapat ay lulubog sana sa kaluluwa. Aking pinista sa malak na pula, mukhang natama yan. Nagsimulan sa limugan, malak na pula, bilang tinamaan, nag-ewang-ewang. Sa isang iglap lang ako'y tinapan. Hindi na nakatayo, kahit makuha. Ang perang hulog sa Palawan, tinalo doon sa buwan. Nung umuwi sa aming bahay, ako'y matanglay. Ako'y nagsisi, ubos ang mangin, darling ang sangit. Ako'y nanap na ang lalaki doon banda sa may paligid. Pero ang misis ko hindi maloko, kinarating niya tapos nagpasa.